Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Nora. Dear Manong Nemi. Apay nga ta, Manong Nemi, nga no adda may pasngay, adda mat pumusay. Panawen, iti may kadeng kunada, adda panawen ti panakaypasngay, adda mat panawen iti panagdakkel. Panagbalagi, panakapay, aging ka iti pupusay. Apay nga min nga adda mo pumusay. Una kunada, talagang kading agpudno ti kunada, no sino man dagidirag kapo iti tapok, agsublin tumitlang iti tapok. Tumapok, dagiti rumbay nga tumapok. Kunapay no kada iti natuma. May sakmet ka dagiti kang kanahin ka dumdumngig ka nagbibuya ka dito yung programa katawis sakmet tapno iburay ko dito simple nga pakasalitaan tibiyag mi, tibiyag ko kinayat adyak tupulos malipatan. Iti korek ano man. Ngam sagmet ti amin Manong Nemi kablawan ka tinaragsak nagasat nga aldaw mo, aldaw nyo dita Nemer's Studio. Astamatan ka naginipadak nga dumdumngeg ka ng buibuya. Ken amin tayon nga sakapada. Naragsak ka nagasat nga oras tayo. Kastuman nga nakrugyan ti amin. Nakararagsat kami kini Dani nga nagkalaysa Manong Nemi tayo bilang mi data kararagsakan na pasat ti biyag mi. Hindi ba nagbaymaysan ti puso ayat bagi kararuami? Abi nagbaymaysan na kami ti Diyos. Nagkalaysa kami ti matang ti Diyos kani ti matang ti tao. Nagbinulig kami ti rigat kan namay nga nilaeng patay ti mabali na mamagsina kada kami. Tiamok idi Manong Nemi kat awan ti dumteng nga didigra uno panagsagaba. May sa idin ti anak mi Manong Nemi kini Dani, isuda ito ni Daniel. Guwapo kas kini Dani. Why? Kaya't mi din nga agadi, ta oray may sapay, nga babae ko ma. Nga maunti na oray mi, naging ka nagturpuso ni Daniel iti elementarya. Magimas masada lahing ni Dani Manong Nemi iti jeep. Wen, pampasahero nga jeep. Idin to ta siyak Manong Nemi kat managbordaak mat idi. Wen, kaya nagdadaitak. Agdaitak kadag iti kortina, supot iti pungan, kan kayak pati agdait iti bestida, pang babae Manong Nemi. Aging kinayak pa idin, agdait iti pantalon, puluser. Nagtubos din Manong Nemi ni Daniel nga anak mi hindi mapasamak ti aksidente. Panakadisgrasya Manong Nemi ti asawa. Ada kanulisyan na nga nakatartarahin nga awan ti pasahero na tagapgapo na nga nang disag nang diskarga ka ti pasahero na. Ada kanulisyan na. Hindi pa nang lisin na kayat nang lisyan na sigon ka nagit na kay matan. Na idong party jeep Manong Nemi, iti puon ti akasya. Sigon ka na nakakita Manong Nemi na ipit isuna. Nakabaybayag ta kano nga nangikat kang kuwana sa Dentray Hospital. Idi adan mangidanon kanyak dito'y balay Manong Nemi, ada kanon iti hospital ti asawa. E dito, tada idi ti eskwela ni Daniel, the first year high school idin. Hindi mapahanakon ti hospital Manong Nemi, ibagada matan. Nga adan iti morgue, gabot dead on arrival. Akado nga luwa at nagarubos kanyak Manong Nemi kastamatan kan Daniel nga anak mi. Kati sa lutsot may salain. Apay nga ni Dani. Nga nakasingsingpet, nga nakasaysayat, nga asawa, ama. Apay nga iso, tinaskan nga madisgrasya, kan pumusay. Apay nga mapukaw mi, ti asawa, kan ti ama, ti anak ko. Apay nga ni Dani, apay.
Dadinijak ini kayat nga panhawan. Adaklatlad ti sibay ni Dani akas lamat maturog laing. Ni payan Daniel manunemi di mangibagbaga kanya kanasken nga mga anak maturog ka. Baglagi din dadari kiti naganak ka kanya kiti asideg degri kakabagyan mi. Nga timultulong nakipagladingit nakipag-andingay. Wen manunemi. Kaya di may duli ng tibangkahin ni Dani. Na minsan pa asla kayat kun nga ibusin tiluak. Imbukbuk ko pa nga yung pinsan manunemi adik iti kakapait nga luwak. Kabatasan ko doon nga makikita pa iti lalaki nga patpatid ko. Sabi to na makikita pa ni Daniel ni Dani manunemi. Dagiti laing nga naragsak nga lagip. Ti bakalaglagi pa mi kang kuwana. Dagiti ladawan mi, di nagkasar kami, dagiti dumapay nga ladawan, no kasta nga dadumtay nga pasken manunay. Di umanay laing nga di, nga matmatak, kabayatan nga agar-arubos dagiti luwa. Imagpay ni Daniel manunay mi talaga nga natibker, lalaki, bumariton. Mama, awatan ti ginabod no. Nga talaga awanin ni Papa. Ano nga ti maraming? Ituloy yun di trabaho yun. Dagiti awat yung daitan. Anak, awan ti pagdanakan yun. Tagsing-sing petak. Kas kang ganahin hindi nga magbaga ni Papa. Hindi sibiyag pa ilahin. Ma, dati ito mo na nga saludsud. Buno, dati ko isot umuna nga anak parang saludsud kang ka. Tiyan niya anak. Ito na da makatawanan ni Papa. Ibalubos yun ka di nga adan to may magpasyal ka na kayo. Daniel, di kahit kong asawin. Ada ka di pa yung plano ng asawa? Anak, hindi na nga saludsud. Dati nga rin muna pa ng saludsud ko ken ka. Siyempre, awanin ni Papa, ubing kay Pay. Kasapulan nyo. Kasi di bagbaga kami na tao eh. Na imposible ka nung saan kayo nga kasawa manin. Nga madaanak tag-human. Anak, adakarik ka ni Papag mo. Nasanak to nga kayat. Sabi ko mama, tamatong palyo leta kariyo. Kat saan lang ko man papati pagkariyan nyo. Siya kumapay. Anak, ikarik ka. Saan ko nga suksukat ni Papang mo? Awan to ti may kadua nga amam. Uwan manong name inkarik data kini Daniel nga anak ko. Awanton ti may kadua nga amana. Awanton ti may kadua nga ayat. Awanton. Gabutanin tula ang daning tipat patay ko. Uray no, pimusay. Indulay mga rod manong name tinagbiag kini Daniel nga anak ko normal. Aging ka, nadunon ang first year anniversary, death anniversary, Daddy Danny. Second, third, aging ka nagraduaran manunemi ni Daniel iti high school. Iti sumangbay manunemi ti may kaduang lalaki ti biyag ko. When? Napang ko deliver iti pinadahid na kaniyak manunemi a kortina iti asadag mi abalay. Iti ta, adasa nga ilida, nga nagkapukanon dya kagayan. Ay, Nora. Ay, ma'am, i-deliver ko natin order yung pinadait yung kortina. Kaya na pinabordaan nyo. Mamukeng ka ni Rafael. Rafael? Nagkapo dya kagayan. Biyahero. Rafael, so mati magbagang ka Nora? Daw patitan, dapat katawa nga balo ka? Nagupat to nga tawanin, ma'am.
Nalapsat ka, Nora. Sayang tilapsat mo, no? Saan ka ng mga asawa pa? Agkatap ka siguro, nalakayan nga baro dito. Bagbagami nga nga agasawan. Awang ka rin masarakan na. So nga, di mo lakayat ti malo ko nakit. Man latan, pakursunod ako na nagat na eh. Abagi sumat ng himay ka. Ni ma'am, awanan ti rantak pa nga agasawa. May misa lang ti laki ti biyak ko. Ada karik deta, ken karik iti anak ko. Ni Daniel. Agkalid sa nga. When marigatan ka. So ang kasapulam ti kabadang mo. Tapos ni kastagat nananay nga mapaadal mo ni Daniel. Ken, agadin to pa ni Daniel. Manong nemi umay nakbatan paspasyaran ni Rafael dito balay. Ididamor ti umay manong nemi nakaturog idin ni Daniel. Idipidwan na si Reeng pala ni Daniel. Tawan ti klase na ti kabigatan na. Ma, sino dito? Ay ni Titom nga Rafael. Kaano pa nga tumang paspasyarkan ka? May kadwa nga umaitan. Ato na itad na pasuol. Di ka di matingkari kanyak. Nga saan kayo nagpaaram? Anak, anang orte mo balin ko may nakpasyaran. Kaya ano ko man ni bagayo nga saan kayo nag-entertain? Mama, ada kariyo kanyak. Nalipatan yon? Uwen, hang ko nalipatan. Hang ko malipatan, ti karik-karik di papangmukan, karik-kan ka. Nga saan anak nun nga? Nagayayat pa eh. Kaya umay nak arman, no hang ko manakayat. Nasaan nyo kayat ibagayon? Tapos saanin nga umay? Anak, di yung may ibaga? Bakit sakti mga ibaga? Daniel, saan? Ngayon talaga inaramid naman ng nemi. Napanay nasaggan. Tito, Daniel, anak. Tinakawawagan na anak, saan na anak? Ay, natarandam ka ni mama? May sakpay lang ang baro, kat balumat ni mamang mo. Agayat akin ko na. Agayat ko nga sawahan. Awanan tiranta ni mamang mga makiasawa. Eh, nasaman nga may ibaga ni mama tikastang. Siya akong di mangibaga ka na kayo. Kahit nga umay. Sa mo paritan ni mamang mo. Paritak. At akarin na kanyak. At akarin na kanyak ni papa. Mabalin nyo tagawid. Pumanaw kayo. Katsang kayo nga umay. Pwede makapanawin manong nemi ni Rafael, sinalangad ko siyempre ti anak ko. Anak, saan na siya ti aramid mo? Nangasang na siya. Tapos tumaan mo na tipod mo. Saan ko kaayat? Saan ko kayat isuna? Kanya kayat ng kasawa kayo, gamot at kariyo. Anak, ano sa pulin nyo? Takait dayo? No, ti pa nang paadal nyo kanya. Kaya yun, met. Ano nga sa nga kasapulan nyo? Kinabaga kang kangajak kaya. Iso nga kasapulan nyo. Mama, dito ti bagak kang ka, once nga ipapilit mo takayat mo katsamong matungpal ti karim. Agtalawak. Anak, agtalawak. Kagura kayo. Anak, dadat laglagipin nyo, mama. Isunuan niya man ti marikignayo nga, panakaaram nyo. Ano laing ni tultuloy. Madang kayo man ti may kaduang asawa, mapukawang kayo man ti anak. Manong nemi impilit latamat ni Rafael tirik nana. Takuna na nga nakasagana nga mangilaban ti panagayat na kanya. E din to tayo bagbagakmat kang kuha na manong nemi nga saan awanan ti panggap ko. Kan ipaharit ti anak ko. Umaylat na dito balay. Ananawa ti anak ko manong nemi nga pagsawsawaan na matan kadagidag kakamadi ni Rafael. Ngayon, umay matlat ta.
Agan ka tinaminsan manunaming as taon at ikis ko di kabilin mo tindi ni Rafael, ni Daniel, ni Rafael. Nung sa mulat nga bumalas ni Rafael. Tangtanglan na kadi dagit ima na. Rak-rak pa na. Gusto ko di ikis ko nang ibili anak ko nga dangran ni Rafael. Inibatan ni Rafael manunay ni Daniel nga medyo inturon. Dorapon ko mamanen ni Daniel, ni Rafael ngayong gawin ko ni anak ko. Anak, sobrang tararabidem. Kasanon ng balsan na ka ni Rafael. Awang gaway mo, dagdakal di bagi ng misika. Pamatayag na sa nakasartingan. Gingga manunay may pilit matlangip imano ni Rafael. Inungong taktan ako. Sanga na siya tinaramid mo. Ano na sa mo kayat kan kuha na? Nakasaysaya at aw matidaka sa rantana. Ang pasangaili. Api ka sa taramidem. Isakit yun. Anak, lukas pagarigan na makiasaho ak tanda pa ilang riknak. Hanag mapawilan. Hanggang takari, mama. Uri man pa ang takarik. Lukas pagarigan saan ko itong palin na takarik. Lukas ta? Talagay yung patpatay yun na niya nga lakay. Saan pa nga lakay? Wen. Nagasagahan nga mga ilaban ti panagayat na kanya kadi patpatay kumit kasapulak. Panawang kayo. Bahala ka. No di nak maawatan na mabarin ko. Saan ka pa papanawin? Di kasapulak iti panakawat mo anak. Nagkaray kayo hindi ha. May saan nyo nga tumpalan. Anya nga amin ti kaguram kayong kuwana. Basta diyak kayat. Diyak kayat nganda kaagaw na hindi papa. Diyak kayat. Pimanaw ngagpaiso manong name ti anak ko. Ti magpintasan na napahan irikabsat dedi Dani ti kayong ko manunin. Adamat kami nakasyon mi kan mi kuana ni kayong lando. At na minsan manunin mi tinawagan na. Ano problema yo ay ati anak mo? Ipag. Di na kayat nga ada kasukat dedi amana. Abay nga pa ilang nga mga asawa ka. Kasapulak kayong. Kahit iba't patig mo rin diyang Rafael. Wen kayo. Wanagap kakaura na kati anak mo. Ipapilit mo pa lang, hindi doon ta, saan mo kalandanan ni Daniel? Ayong, nukas pagadigan ta, saan ko mapasukot yung anak ko? Kadagnaid ka na kayo. Pakikit kita yung. Tataan niya man nagastos na. Hindi pa nagbasa na. Isak lang ti, mangtid kang kuwana. Nasaan naman nga awatan? Itid ko ka na kayo, tatakay ti mangtid. Pagparangan tayo nga, agapo ka na kayo. Namapeg ka po kanya. Nasasayat madlayang, no, kinaawatan kayo nga gina. Narikat san. Gabuti papilit mo nga talaga makiasawa ka. Ipatpatid ko ni Rafael. Maawatan ta ko ma. Sige, wanti mo aramid mi. No data desisyon mo ipag. Banyo ta, bagbagaak ni Daniel. Barbarang sublimat laking ka. Kino sangag subli as pagarigan. Kahit kung may tuloy na panagbasa na kayo. As lagga po ka na kayo, ti magastos. Nga magapumat lang kanyan. Pagkikit kita yo. Sige, naisot ko na ba tayo pag awan, di marami doon tayo, awan. Siyak ti makaamo nga magkita kini Daniel. Manong name inaklon ko ti panagayad ni Rafael kat kastuon ni Tragsak na. Aging ka nga makalpasan ti makabulan natulagan iting kampanag kalaysa.
Naisetan detang aldaw manunemi ket ipakaamon kadagiti nasken nga mapakaamon. Na naruna kini kayong lando. Kayong handa kay to wala kamay tit mintumit tumaidad. Ay ngem ti anak mo di maawisan. Amuna ka din kayo. Amunan kat gusto mo niti pungtot na. Ilawlawag ak men at pagbagbagaan ni Suna ang talagang kagura na kaunay. Bareng na malulawagan tumila panunot na. Bareng na umatendar. Diyak lang mamating umatendar. Iti pa nagkasar mo. Ala, pandasag ito nga lukuyon, barbaring no. Kuyog, kukuyog kam to. Umay matendar iti pa nagkasaryo kaniya, Rafael. Papagayam sa dinungat at pagtungpalan dito'y war o nugubat. Ito nagbaitan dikit agina nga Nora astamatan kini Daniel. Anan to tingata iti agbalin nga gasat ni Nora iti sidong ni Rafael. Papagayam isuntot intay amuen into intay tultuloy nga iba sa ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Nora. Intay ituloy nga iba sa papagayam ti surat ti pakasalitaan ni Nora. Manong nemi di may kaduang gundaway nga da kaduwag na lalaking ipagpatid ko nagparintuming iti sangwanan ti altar tapno agkari ang nilayang patay di mabaling na mamagsina kada kami. Ni Rafael may kaduang ayat ko manong nemi ni Rafael ti may kaduang inayat ko may kaduang asawa. Naragsaka kakas iti pa nagkasar mi idi kinindani. Naragsak mo, dagiti tao taglawlaw mi. Naragsak kami. Hindi malpasan ti seremonya manunemi ada sapsapulan dagiti matak. Ngayon saan ko anak kita manunemi ti anak ko, nga ni Daniel. Ni Bayaw Lando manunemi ti kinasritak. Ay talagang tinakayat. Tilagayaw awak kat no agrebelde di anak mo kat makibarakada, malipatan at panagbasa na. Saan nga tamat kayong? Kaya tamat pa nagkunak. Kasala na ito'y gubat yung aginak at kasala karit kang kuha na. Ngay pakita na kang ka, nakabayl na tagbiag or isisuna. At dinamat amo nga nagiti itid kang kuha na kasapulan na kita kapumadlaking ka, kada kayo. Tapi kit gundaway nga ibaga kang kuha na nga, nagkapumadlaking ka, nagiti daw-dawatin na. Anyo ibagbaga, kayong baka nang awatin na kan. Kasta nga ta. Mabaling ko ba't nga ibagang kadumawat kini mamang mo, kapata saan na kakaya pagbasa, mabalik ko kunain. At adamat sa bali pagpabasa ka kasinsin na. Ngayon nasisahat no sa mo ibagbaga kayong taamangan no saan nang awatin. Kanagtalaw ka na kayo. Baka saan kuntun nga masapulan mo, saan kuntun nga mo, sa dun ayan na. Lusot ko na agad, Sonora. Kang kanayon kayo daw dawat nga, kapyakay ko mga gina. Nagdanakam nga rod ka sa gasawan kini Rafael manunemi. Naragsak kami. When? Nagikatan nga titrabaho ng biyahero. Dito lang tanong nagtibalay ti pagyan na tultulungan nak. Wan, nalayang met nga karpintero iso na. Nagbalimatan nga the shop na dito balay, manunemi, nga garamat, uno garamid, agsangal ka dagiti furniture. Agatang ka dagiti kayo, na mabalin ng aramid nga katre, tugaw, lamisaan. Saan ka mga agin inadayon? Agdaitak, agsangal mat iso na di furnitures. Aparador, ato dagiti order, manunemi. Hawanan ti problema, manunemi, saan ako nga marigatan, ti panang supporter ko ti anak ko, ti nalimad, iti panagbasa na. Adamat dagiti gondaway manunemi nga tawaga kisuna. So, ang bata naman. Anat masapol mo? Anak. Awang pa yun, ti awag mo kanya ka, mama. Bagpensong batan ka.
O rin na ragsak ka madla sidong datang lakay. Anak, ibaga man lang no anya talaga pangguram kanya. Kagurak ti ba nakiasawa yung manan ko nakmet. Kasapulak. Ada kariyo kanya. Ada kariyo ka di papa. Mama, sakto lagawid nga talita. No awanin datang lakay. Baka rin mabalo kay manin. Daniel, huwag. Mabaluan kay kano. Dandanin mo tin matay data may kaduang asawa yo. Paunay ka magtan anak. Ilululun mo pa yun, tig-suman kang ka. Iparagnig ko kang ka, mama. Noorin mo sana gagawawid. Babayin titulong da angkel. Makapaggraduara. Bumakna nga. Nalagat sabi ko, manak ko, ta makapaggraduar ka. Kaya matungpal mo to ko ng mga buwaknang ka. Naging gama nun, Nemi, nga agdadagsay na kon. Kasta ko ni tiragsak mi, kiti asawak pa nun, Nemi, hadang tumadlayan kadwata. Adin, Daniel. Barbara ang sabol to ni Daniel, iti ading na, sundot pambaran ng agawin. Ito na ading na. Sabi ko, Rafael, dadakan ka na yung ko'y daw-dawat. Naragsakak. Ngayon naragsakak ko manan. No maapon ko ti anak ko. Impas nga ko ti anak mi kini Rafael manon nemi may samabay jing timpanagan mi kang kuana. Adadan tiraksak mi adan anak mi manon nemi. Adan agibit manan iti nga balay. Adan ay wana mi. Adan mangliwliwa kada kami manon nemi. Adan inspirasyon mi amang palagaan ti trabaho mi agmalmalem, agtaitak, agsangal mo ti sunat po rin Diyos. Agi-deliver kada giti malpas na. Doan ti tawan ni Jingjing idagtur pusen manon nemi ni Daniel. Napang kamay matendar. Hindi pa nagturpos na. Yung sanga siyak tinangabay. Nudikat ni Uncle na nga lando. Hindi pa nagpaalan na ada kami nga talo. Inik kami may regalo na. Happy graduation na. Dito ti nanong mga regalo mi kang ka. Oras saan nagregaloan? Awatam ko mamat lang nga. Dito ni, kablaon na kamamat ni titom nga, Rafael. Kablawang ka anak. Dinawawagan di anak. Ala yan, kukura mo na kanya. Karipat-patag ko ni mamang mo. Saan ko man nga dangdangran? Kanati adin mo, ni Jingjing. Di mo kayat nga ubad. Noong alpas kayo nga nangan, mabalin nyo tagawid, di kahit ka makitan. Yung sagbay nga nagkawid kami manon, nemi kinasaritak manitan ako. Anak, intelihente ka. Anong notemang nalaing? Dakas suno na siya teraramidem. Ano ti basol ko unay nga inam? Di mo ka di mapanunot no kasanot rigat ko keng kaidi. Nga nang ipasngay, nang tagibi, nang padakkel. Kalpasan na. Tilang pa nakiasawak manin nga saan ko pa nang tukong pa nakatungpal ti karik. Kadusot pang gurguram kanya. Mama, saan ka kagurgura? Sino nga ti kaguran? Taasawam. Awan ti basol na keng ka. Awan pa inarabid na nga madiking kata ka di. Napiyapay keng ka, kinabil mo idi. Numampisa na kabinalas. Basta. Didak pa kadanagan mama. Kayak tagbiyag sisya. Nang runa ito na may pasakti board ko. Dan to trabaho. Bungak na nga. Malaksing ag trabaho at. Ag negosyo at. Kahit ko ito mga ipaktakder. Tibuk. Kompleto talikamen. Kahit ko timadaan.
ang dumanduma klase nga lugan. Nagbali na ka milyonaryo. Para ana. Apay nakakat nga tulong orin tara pa mo. Ano isaksaganaan? Hawag kas di simple, anak. Kas kada kami kinitito. Nagtatrabaho kami ng padpada. Ada bukod nga business. No, simple lang nga business. Saan ka maggarap pa apiti nakatuunay? Anak, agawit kan sa dibalay. May napasuko. Timawag na minsan kanyak, ti kayong ko, ti kayong lando. Nora, ay, sorry at saan ko na ipakpakamukin kayo muna. Ito, kasta nga kasaritak ni Daniel, rumbeng agsublin kan ka, rumbeng bigbigan na ka. Imbaga kung kang kuhan, nga amin nga nagasgastos nagat saan nga naggapo ka na kaming agasawa no nagat naggapumitlan ka na kayo. Imbaga mo kayo. Tapos laing ko na mo na nga bigbigan. Pati matan siya, kagura nagmatan. Apek ano nga saan kong imbagbaga. Tanong ko maimbaga, tihan na ko mainawat. Takabaylan na kanong matapagbasayan, tibugod na nga magi. Dapat manawan dito balay. Nadang trabaho na, siguro agad kabaylan natin kasera. Diyak maawatan ti anak ko kayo. Noan nila unit saan na kayat. Magbagaan dagmet ti asawa. May nga dyak unay pampanunutin ti anak ko. Yun tayo nga damat ng bukod na nga biyag. Nakapaggraduaran, at adang trabaho na, dapat yung bukod na nga balay. Saan mo nga pampanunutin pa eh? Adan itinasyata ka sa saan. Ti panunutin ta, ti masagbahay mo ti anak ta ni Jingjing. Isumati sa ganaan ta. Saan ko may katapanunutin, Rafael, kamuta anak ko? Ora na siya ka sa saan na ako na ang naman nagidugon tao kahit ko makita, mailiwak ko na. Wala nga saan nakakailiw. Nagpakadanagan. No, malagib ko ni Daniel Auret adaman ni Jingjing pang ipapasak ti iliw ko nukan ha. Manong nemi na danin makatawin nga awanan ti komunikasyon mi kini Rafael. Wano kini Daniel ko nakuma, di anak ko. Hindi manong nemi, dimteng ti pa nagkasangay ko. Nagpahalak mo siyempre, nagawisak ka lagi ti kakabagyan mi. Di kagayam mi, di kadi customer. Kastaw ni ragsak ko manong nemi, di makitak ti anak ko. Ni Daniel. Ayan na. Ejay. Ay dati dimsagit ti, naghinanata ako siya. Kita mo kadlati anak mo, eh. Ha, nakabakbak ng dilangan, ha. At agam na regalo. At doon di ka naragsakan ng birthday ko. Rafael, may nakablaawan. Di anak ko. Sinabat ko manong name. Anak, happy birthday, mama. Awatan ti regalo. Thank you. Mabaling ka di anak ko, ngarak upag ka. Sige. Oh, Daniel, anak. Sumalik ka, dumanon ka. Oras sa anin. Malagsit ka dito, ha? Kadami kahit kung itid ka na kayong akas. Baka kasapulan nyo. Adoy, naisubre. Nagbangbang. Anak, di mi masapul deta. Napintas mo ti business mi kini titom. Kasundan nga, di ka mapukahon ti customer. Awatan yun. Mabalin? Naimapuso ng regalo ka na kanita. Kwarta. Sige.
Gabot na naggabukang kanak ko. Thank you. Ngayon, dumanon ka Raman ang matipaalak. Sige. Nalo ko kumatlang tanak ko manon na mga dimano. Nakaituro nga amin timatang dagiti sa nga ili kang kuha na manon na okay. Yung mas dagmat ni Rafael kang kuha na. Ay, Daniel, anak. Kumusta? Di nagpagpagunyan. Tadi kakayat man tapagunyan. Ay, ulit kaguram kanyak. Di nakasasarita. Mabalin. No saan nakinyawis ni mama ito, tapno ramanak ti pangalan, dak ko masimsimar kay. Sige, paramin ko. Niading mo, Kuya, anak, ading mo isuna. Yawawat na di, tagyag na. Di mo ka di kayat nga rakopen, no? Ubay ni suna. Kargain. Sorry, mama. Saan ako nagbayad-bayad? Hayat, mas masama ka ka. Di napakadanagan, mama. Napintasan ni biyag ko. Di ka ba agasawa? Di ka kaya tagasawa? Anong relatan? Pangusaram ko, kinabak ng muno. Ano babayad ta? Di ka kaya pagalot. Anak, nalan, inakon. Naramanak mo tayo paala yun. Hindi makapanawan ni Daniel Manonemi na doon na mo dumaduman tiya. Ngata-ngata, hanga-hanga, di kita tao ng matanda. Di ba yaw lando Manonemi, iti masadag kanyak. Pasensyahan mo dyan anak mo. Wala siya kaya tagas ng harabid na. Ay, nakasuswerte. Ape ko na makaswerte. Kaya nablangan diyalugan na. At amukundan nga balay. Napanggakanin ngayon. Nabana ko tinaminsan. Kat gusto di ko na. Di na kahit paigalot. Paigalot. Ngayon na duma-duma ang babae. Naka-schedule nga mapanidya balay na. Gusto siya mamati. Ano timbak nang na? Diyak man na mo. Ada mga ibaga nga illegal. Illegal? So, ko na. Pangalan ako matkas siya kinabaknang nan mo. Ngayon, madamat ng mga ibaga nga negosyo. Ada na pintas nga negosyo na. Di makadakas, gabutawan pa ko sa natin kwartana. No saan nga babae. Kagrunan na unay. Managsugal janak mo. Sugal? Sugal di ka buwak na. Mas dawa ka rin, napod naman amin di kita may dandanon kanyak. Diyak, maawatan no sinot, malalaan na. Kahit ko makadin na tanak ko, tap tumawag bagaak. No tawagak mat, kang kanayon mat nga busy, kan saan nang sumbatan no gring. Hindi kita ek manong name tinted na akwarta. Nakiktutak. Inayabak ni Rafael. Rafael? Dati inted anak kong akwarta. Mano? Saan nga gasot? Saan nga gasot? Saan nga gasot nga ribo? Baka kagpaiso nga gaputi illegal di kita. Saan nga tamit? Ano nung karda ito kwarta? Yung kay subli? Wala saan kat mangupan ka tibang ko para sa data. Tanumang tagtumang. Hantamat masapol ka po ta may matinagosyo ta. Pangusuran ta kumar ka reta. Sige. Idulin ko nga di Bangkok. Uwan manong name kahit ko kumama ka din na ti anak ko.
Kahit ko mga mabagbagaan, ngamjak maikan, idigondaway tatawrin na tawagan. Sungbatan naman, kat narugya ko na bagbagaan, manunemi, cancel nang titawag ko. Ito na minsan, manunemi, na matanda na ka-birthday ta anak ko, nga ni Daniel. Kinasiritak ni Rafael. Umatandar tati kasangay di anak ko. Nagpaala nga ta, apay ko mga nagpaala. Amo tamat sa dyan, balay na. Kaduhata siyempre ni Jingjing. Amangan lang na madadahil. Baka numakita nakmanan ka. Baka madadahil tiragsak na. Kasalitan layan nga. Ipakadam nga umay ta. O na mapanta. Intong bigat, saan ka di? When? O nakasalitan ni kayong mo isot mangibaga keng kuha na. Narigat no, masurpresa, bagakit no, manggulo. Uno, ang tapidaga sa mapasamak mo no, aramidan na kanyang ras pagarikan. Sakti talaga kaguran na. Mas daawak no, anyati. Ang gulkuraan na kanya. Sige. Kinasalitak nga ruti kayong kumanon nemi tap na isot mga agbalingarang tayo. Ito tumawag kanyak ni kayong lanto. Ay na, di na kayat. Talagang pagpakaasin na. Hanggang pagpakita sa dyan. Malaksid no si kalaeng. Kano? Di na kano kayat na makikita dagsiyumang kingkwana, graman ti anak na. Wano ka, kamsat na iti ina. Diyak maawatan dyan anak ko kayong. Oray siya ka talagang diyak maawatan. Sige. Oray siya tulad ng rodan ti papan. Nasakit man tinakam ti asawak manong naming kastamatang kini Jingjing nga anak ko nga saan nga umay yung kapilitan nga saan nga imimay. Manong naming. Damok ti umay iti balay na manong naming. Balay nga talaga ti baknang. Nagado nga tao nga matendar ka nakadadot sa kana. Mainom, makan, mapulutan. Kaslakla, nakabasbasit panagrik na kilibagik manunemi nga naitipon kadagiti matendar. Ngayon di makita na anak ko manunemi sira nagsakmet na sang sabat kanya. Mama, bagtay may kayo nga takla kayo. Happy birthday anak. Awan ti naisaganak nga regalo. Pasensya ka. Siya timangtid ka na kayo. Nabayagang tsak imay. Nabayagan ng tsak ng tid ka na kayo. Anak, amo ka kasapulan nyo. Sami kasapulan, tagabuta damot pamataudan iti kwarta. Ang kayat ko nga lain nyo. Parakeng ka, lain. Pangusarak ko mga rod, basta kayat ko nga lain nyo. Sige. Mahang kayan. Pagbalik nyo matakabak nang kayo. Tapos nagkastagatahan kayo na nga. May gidgidyat kadagiti sa nga ili. Kan? Manong nemi nanganak. Siyempre, tamabisinak. Na dumaduma po tahe. Pinatas ko tinagsarudsud. Iti may sa kaabay ko manong nemi. Babae. Ay, ading. Naman. Agaman mo kaya birthday? Ada nang hawis kanya ka makamamukeng kwa na. Dakay manang. Sino kayo kong kwa na? Sakti inana. Oh? Abi din na kayo naging maumugi tayo. Haranaskan pa yung mamunak. Abi na saan ka ignite dito eh. Ada ngamin sa baling balay may. Ada ngamin asawak nga saan ng ama. Baluak saan ng asawak manin. Si Mina, tiyanak ko. Mamanin tagsaludsud. Ay, amo kayam aune amo mo. Diyamat gayam mo. Tinangamis kang gaya. Baka no amok mat lang tasong mat sa lutsud mo. Nabak na nga yata anak ko. Anak mo gayan, mapidi mo amo no, nabak na nguno anak. Anak negosyo na, mom.
Siya ka man pala ti ina na, di mo ka mo, no? Hanat araramidin anak mo. Sa anak ko mga saludsuden, no? Mo. Kasi nga siya nga pagsaludsuda. Ti amok agad, sigun ti kayim ko. Naling ti diskarte na ti negosyo. Nga damat mga ibaga, nga illegal ti business na. So nalaing ta talaga naling agsugal. Ti panagsugsugal na, isupay ti rason no aping adok kwartana. Inabak na ti sugal? Kas kumay ti kasino? Tsak man na mo, sugal ka no di babak nang. Sugal mo ti babak nang ti kasino. Oras siya ka nagsalsaludsudak, tinasihat manang, pagsaludsudam do mismo ti anak mo. Nagpagkata akong nga gawid manong naming inserreknak di may sa kwarto. Anak ko. Nagadagdakal di balay mo anak. Nagagapon di kito mabalintak sa lutsod. Kas inam. Mama. Alis to lang ti kwarta. No swerte ka. Naswerte to anak yo. Swerte iti. Swerte ito sugal. Ma, dari ba kada kayo nga, itad ko kada kayo. Ano rito, nagdagsan. Kananatan nyo rito, ha? Di talata nga subret, envelope. Tanong ipangkot at such case, baka dadamang hold up kada kayo. Ano rito, eh? Kwarta. Ano ka to? Ano rito, eh? Baka di kayo pinakaigamin tayo, tala maigaman nyo. 1 million dito. Milyonarya kayo, mama. Umalin yung sarin dito, pataklan nyo balayo. Hindi balay tayo. Pataklan nyo dito, tinugusyo. Anak, mabuti nga unay ti kwarta. Mga no, saan ko awatan nyo? Kasano no, makakita kanyak nga kwarta gantigan ko, kit patip tibiyag ko, kit may isagma. Agpaitulog na ka na kayo. Magkitak ti tao nga mangitulog ka na kayo, ganyan gana di balayo. Anak, agpudno ka man. Pudno ka na ti kasto yung mapaspasamak. Anya nga talagad pa matauda may ti kwarta. Illegal ka di. Mabaling nga illegal. Kaputa, sugal nga ron. Haan nga legal nga sugal. Kas kumanti kasino kat legal, di ba? Kasano no, matiliw kayo, kadadadag sa mapasamak kada kayo. Mama, sana ka pakadanagan. Kasi makita ka nga, nakasalsalun atak, kabimbilas ko. Nag-asawa ka tabno ada, mangkita ka ka, jak kaya tipe galot ko na kuman. No babae dita, so na itagparpad ito mga pagidi. Ikasano na makalakat sakit, iti na dumadunga babae. Amok, nasalakniban ti bagik mama. Amok tararaminde. Sige, Romartan, tamangalak namang itulong ka ka. Mani po dito, aking kanan di balayo. Ma, usaram na ta akwarta, ha? Sige, anak. Ada nang itulong ka mismo kanyak manong naming, dito balay, kaya di makadano na ako, si mabat nga dagos, dito agama, sanda pa nga naturo. Kumusta? Kumusta? Ti birthday na. Ay na, nakadunga tao. Mas dawak nga ron. Di kayo kumangar nangyawid, iti, tapno marama na mimet, mama. Dadati siyang ko nga nalagit. Ano nga rin dito, nakabungbong nga, naka-envelope. Aman, anak. Rafael, pakialam. Isarik mo di kwarto. Edi surot akong di asawa kiti kwarto, may manong naming, napamutin ni Ching-Ching iti kwarto na.
Nakita mo? Apa yung inawat mo nito eh? Nagkapo na ito iti illegal. Yung papilit na. Sus ko kaya. Nagkapo ka na iti sugal. Tibagpak nang na. Nakasugal. Nagdinamag kumano nangabak iti milyones iti luto. Ewan mo tinadamag pa yung kasta. Diyak mata mo, kapot basta ka no, sugal. Illegal ka no nga sugal. Bakit tinagtungtungpalan ti anak mo na yan? Anong nagtungtungpalan ka nagmayat? Pupuodam ti saok. Gabot na nagkabot illegal ti kwarta nga ususarin na. Marpuog to. Hanya? Tay daw dawat mo. Ada posibilidad na kasta. No mga bak iti sugal, dumteng tumat ti panakaabak na. Kang kanayon kat nga nga swerte ti tao. Ano nun tangar datoy? Inayo mo ka rin, di mo nakintad na. Ibang ko. Onos, baka bumagsak to isuna, hanggang sa bulan ti kwarta, di adan to itad mo keng kuhana. Usarek ka no, namo susaren. Nagkabot ti illegal, hamo susaren, tamang anumang titibuisit. Kama nagrapael, kabot ka na kita pa magbagam. Basta yung kanto ibang ko na ita, kat sa mga idu-withdraw, hanggang idu-withdraw nga pangusaran para ka na tayo. Kayat ko. Nga pumit lang yung trabaho ta negosyo dati pa ma'am. Pausarin tang biyang. Kaguram ka dyan ako, tataham mo among usarin, dati kwarta nga gapukin kwa na. Hanggo kagurang jak kayat tagusar iti illegal nga nagkapuan na. Hinaw-dawat mo kindi Tagtultuloy tagas nga swerte di anak mo. Hindi pa nagkunak. Umay tumadla sumuko kain ka, dyan ako. Papagayam, anya nga taa talaga ti misteryo itibiyag ni Daniel. Nagpeso nga ta, nga po iti legal nga sugal. Ano ang illegal nga sugal? Alam, di bagawata ka rin bagbagana, kita sugal di kita babak ng durakal parang tayo, milyones. Diba? Naswerte talaga kasi dyan talaga kang kanang swerte Daniel papagayam mi hindi ito amuan no sa dinut pagtungpalan paggibusan ito pakasaritaan ni Nora antes de hindi karoon ituloy kanigibus no sa dinut pagtungpalan ti pakasaritaan ni Nora. En depositok nga rod manong name iti bangko ti may kaduang inted ta sawak. When, karawan ti sabaling naramid ko na di nangikarkararag asapid ko ma. Tamasilawan ti panunod ti anak ko. Ta sana unang ambisyonan iti kumato. Ta amangan gusto ti ko na ti asawak manong name nga marpug nga may pinsan. No anyaman ita ti kasasad na. Yung karkararag kang sapay kumata. Saan nang pagbalin nga Diyos ti kwartana. Sabi ko ma, tamapnek manyaman iti gagangay lang at ako makengkuhan. Tawag-tawagak mo't no ka, manong name nga talaga nga awantin importante nga bagak, awantin importante nga denggan na kaniyak, hanak pulos ikan tingon daway, nagsarita kang tinapaon. Aging ka, manong name iti maysa nga aldaw, at daimay nga nalapsat nga babae. Hi, kumusta kayo nana? Tata? May iti business yun Asino ka di ma'am? Hindi nang awawagan di ma'am. Siyak ni swerte. Swerte. Pinasanaga mo swerte. Binaunod dito ni Daniel. Amo mong dyan ako? Ala, sumrik ka swerte. Pinastrek ko ni swerte manon naming. Panagkunak tigtignay na kita saan nga tignay ti baknang. Ngam tilangan na kita baknang. Kasano pa nagamamuyo iti anak ko? Ay may sakar iti katulong na. Katulong. Agigan iti balay. Mangyawat ka digiti kasapulan na. Katulong ti kasta nga langam. Nagapuwag iti baba na margrigat kami. So nga
nagsabulag iti pagtrabaho ket isut na panak nangala kanya katulong so inhala na katulong. At pwede ka di gundaway nga pamasahe. Sakti mang masahe kang kuha na. Crush ko di anak yo. Naaraman nak lang, song batak. Napimpinas pa yung amang na kiti. Babae no ka nga. Ayaban na jabalay na. Muna saan kat agsinarak da itiruar. Apay na imbaon na ka ni Daniel. At napaitad na. Kwarta. 500,000. Imbaon nak nana. Agtungpalak mo ta, kas natudyo nga katulong. Anak, anat amom nga trabaho ti anak ko. Negosyante. So, di magbaga na. Kana mamanuno aday trabi. Tsaka pa yung papapanan trabi. Mabangga no magisugal. Anang nga klase nga sugal? Sugal ka no, di bubak nang. Hamo nga tapin nga, aglatla ko no, drug lord, ti anak ko. Samet. No, drug lord ko man, nakabot-buten ko ma, at ko madigiti pulis ko rumauten. Anak, mabaling ka di nga mamot ti cellphone number mo ta. Tawag-tawagan ka no at kahit kumamuan. Sige. Alayin nyo na. Imanan nyo rito na. Tayo na ko. Kita imbagaking kuha na nga nakabaybayag. Baga naman. Hanggang mabaling awanak sa Jabalay no? Sumangpit isuna. Namuna ta maselan dyan anak yo. Madala rugit ka makita na. Tanos na tagungat. Sige. Kaslasanak pa siya. Palapat siya na kasi tinagbalin ng ti anak ko. Apay ngamin nga sangkang, apay ngamin nga awang kay di nana. Kat nagpintas ti balay na. Dito balay yo kat ni gagangay lang. Kahit kung historya kang kanwa kasano. Tabarbaring matulungan nak. Kat malawlawag kam ti panunod ti anak ko. Inistoryak manunemi kiniswerte ti amin namin. Kasta gayam. Nagloko mo ten. Anak mo't kaguran na ni tatag at nasiyat mo na ko nayo. Pati ti anak kabsat na ti ina, kaguran na pa yun. Bayan nyo na. Tapadasak nga bagbagaan. Sakmat ka ti konsultant na naduma. Adumat na gani kapanunutak nga magustuhan na. Agaman na kang kaswerte. Swerte nga talaga tinagan mo. May bagay kang ka. Manong nemi hindi po sitok man na tinaedad kan nga. Dakailan na dyan kwarta lakay. Nasurok dadalin 2 milyon. Awang takas ta kwarta ta kornong. 2 gasot lang nga dribo ti ornong ta. Sagsagala ta para kini jing-jing. Kan mainayon ti puunan ta nakas pagarikan. Kan naramatan da dyan para ti puunan ta. Tapno dakdakil ti business ta. Kung naman nga di mo kayat, agapo iti illegal. Manong nemi dandani inaldaw nga tawagak ni swerte. Kat maamuak no na digitay talaga nga araramidan ti anak ko. Awamat ti negatibo manong nemi nga bagana. Aging ka manong nemi nga kalpasan ti 2 bulan si puli di may ni swerte. Timawag ni swerte kanya. Hello swerte? Anat napintas nga damag? Kaya na, saan nga napintas nga damag nana? Apay? Kakaasya ka mga anawa kini Daniel. Apay, dual daw itan ngagbarbarte. Tapay. Naabak ka no ti subal. Kadinton bigat. Panawan mi kanon ti balay na. Gabutan na isugal na ti takkel balay na. Anya. Pati ti kwarta ni ti bangko. Pati ti kutsena. Lugan na. Ginuyod din. Ginuyod dan. Awanan kang kwanit tulbek. Pati tulbek. Lugan ti tulbek na kainsugal na kano. Tingin. Papeles ti balay na.
insugal na. Kasjagahan sugal da. No, hawanin may gamanda kwartan. Kotse, balay, negosyo, kasjahin. Pagbagak nga rod, ngawatin ang tikinapudno. Magbagak nga rod nga, no itong panawon min dito nga balay, agawit ton dita. Di kay ka din nakasagana ng umawat kang kuhana. Nana, aman dataon na tikal kalikagumak. Bareng ano, kahit nang tumay din Alo ko yung misuna, anak, pang-aasim. Kat, di nga rin babae nga, di babae na, awan mayat kang kuhana na ta, awan kwartahan na nga rin din. Siyak layan di mayat kang kuhana. Anak, swerte. Sa mga baybay anti anak ko, nangruna ita. Takasapulan na tikas kang kamang tarabi kang kuhana. Sa mga baybay anti anak ko, swerte. Talagang anjak baybay anana. Gabuti patpateg ko isuna. Ure no awang kortanan. Jak man masapot ka di kortanan. Iso amis mo ti kayat ko. Ure awang kartahanan na pimpintas mo awang kwartahan na. Tapno hang makapanunot ti madi nga bisyo. Diyan ka mo no maragsakan ako no saan manong naimi. Maragsakan na, siyempre, gabuta, adan gundaway ta anak ko ngumay kanya. Imposible nga, ipapilit na pa lang ti. Tumak na bukbukod na. Kan babayan ka ni swerte manong naimi takal ti pamatik nga maalukoy na tanak ko. Imbaga ka mismo ka ni Rafael tinabasama. Habay katawa ka. Ang katawang ka ba pimudo di ko nakeng kainin malagip mo? Nusugal, ada tiyempo na nga panakaabak. Sama na kang kanayon. So, naswerte ka di, Daniel, kapot, tuloy-tuloy ito panangabak na. Iso nga kasi dyan, nagbalin na. Ngem, na minsan lang nga naabak, bagsak. Tinanak ko, aya. Amom, tiyamok na kita. Nabadasan ni Daniel iti, na minsan nga nagsugal. Nangabak. Gabot ang mga abak. Manin. Ngatian muna, kanayon nga mga abak. Sambat nga impalubos siguro, naging kasugsugal na, kanayon lang isot mga abak. Pinabagsak da. Pinaramat da. Unang inaramid da ti amin tapno. Katawaan da tapno. Makat nga tat, lastog na ta, nalastog na ta. At siyempre, nalastog da kwarta na, di ba? Panawan da kanon di balay da. Gabota, siyempre, pati di balay na kitinsugal na. Ano taramidan ta, Rafael? Kahit nakatataglogan di owner type jeep, dati para delivery. Para deliver ko iti furniture kada kita pa-order ko. Ito kahit mo sawin. Inta sundunin na. Ha? Inta sundunin na. Pagluganan ito delivery truck. Tapos na panging kargaan na, kada kita'y alikaman na. Siyempre, damatla alikaman na, irwar na. Saan nga amin nga nagyan, dahil mansion na, agad naisugal na. Di kita arwatan na. Sige. Mabantang rod sundan tanak ko. Kadwan tanak ta. Kinasaritak manong nemi ni swerte, tinawagak, edi kabigatan na. Hello, Nana. Anang oras no pumano kay dita? Madamat rubat min, Nana. Sinot kadwayo. Dududwa kami at pimano mo tindigan doon pa katulong. Kas na ko nakada kayo sang kong abaybayan. Inalukoy kong gankuhan. So na nga agawid dito balayo. Ngayon din na kaya. Anang di kita kargayo. Talong nga maleta. Kanda dumapay. Adang arot paglugaran nyo. Kada ako matlugan na. Nagtaksekam ka no. Pabanan nyo nga eh. Sumurot ka anong kanya kanya balay mi. Umay da kayo sundwan. Nana, adalugan mi pick up. Kahit nang nga tataglugan. Abigid nga saan?
Basta nga ron tinapasamak manong nemi, abag iso nga rumwarda ni ti gate, hindi makadanon kami met kat nagsarding pick up. Alugan mi iti sangon. Daniel anak. Mama? Karga, mga tumulong ka, may karga kita, alikamin nyo kargayot, patay talikod. Kinunan ni Rafael manunay magidimsag. Hello, kuya. Gusta? Ching-ching. Inkarga, da swerte manunay kini Rafael, dagiti maleta, kanda dumapay gamit da. Inlukat ko manunay ti sango. Abay ti driver, ti pick up. Anak, aglugan kan. Inda yun. Mama. Oh my God. Aglugan kan. Daniel. Daniel, kung naman kanya kitan? Kanang ko ma. Senyorito ko na kumangarod kasawag ka. Agabot na senyorito. Alan, naglugan kan. Apa yung amoyo, mama? Intawag ko. Amin na mapaspasama kang gagaling pakaamok kini mamang mo. Alaglugan kan. Bagkatan kang ilugan. Kunan ni swerte manong nemi. Anang duwaklatan. Kat naglugan na ron manong nemi. Anak ko. Nagkaamay da. Anong nemi? Kini Rafael. Nga iso nag-drive. Kabayatan nagtatarayan tilugan manong nemi. Kuya? Jing. Kunak lang nung nalipata mong tinagan ko. Agayod kan sa jabalay, kuya. Anak. Amin nga damagin pa inuan at napasamak. Kahit ko tumubak. Kahit ko tumabrot, sa mo nga sarit, sa mo nga subyan, pwede sukal anak. Namin sakla nabak. Linukodak. Sino? Dagiti kinasugal ko. Sinitigdak. Anak, hamon nga, pampanunutan ti amin. Di mo alam ko ni pamunut mo, sikabat lang ko ng illegal asugal. Amin nga illegal. Hangag paot. Mayaw awat ka. Isot mangyaon kang ka. Imbaga takas to lang tinapasamak na bukaw mo di kiti sa nikuam. Ikasanong nabiyakbot na bukaw mo kuma. Kasi mapaspasamak di kaya duma. Chong? Ay, Daniel. May istorbo kayo ka dito. Kasasalita kayo. Kabala nga magmaneho kayo. Ayan, kaya. Sorry, Chong. No problem. At ka di nga rin normal nga pagsuriyam kanya. Matibasol mo kanya. Dahil tibasol ko kanya, Chong. Kinagurugura ka. Gaboy, Tim. Palangagaw mo kini mama. Saan ko man nga inagaw ni mamang mo? Inagaw ko kanya ka? Inagaw mo ka rin, papa. Natayan ni papang mo. Ayam, anak. Gusto gayam. Sana kang kanayong nga swerte. Uy. Siyakti kang kanayong nga swerte. Kapag swerte na agang ko. Kinanamat ni swerte, manong na. Kahit na swerte ka kiniswerte, Daniel, anak, gabot ha, iba't patig na ka. Idam kat ore panglaw, ore awang kwartamon kat handa ka pala panawan. Kahit ko maka-abroad. Tama na panunutan, pwede maka-abroad. Busugal matlay ka na. Abi nga di ka agsublit trabaho. Nakapagbasa ka man. Nakapagturpos ka. Kung saan ka, mangipot up ka tibukod mo nga business. Ano, makipag-business ka kada kami. Makipag-business ka kada kami. Kaya ni Chong mo. Padaklan tayo ito'y furniture shop. Pangalan tangar tipunan. Awan problema.
Manong nemi nakaragsak kami nga di manon dito balay kayat ni Rafael nga agpadaya kami. Yung sagana ng arad manong nemi nagpaparty. Nadumati may timulong. Mama, abi nga to tao. Agad, ado da agsagana. Gapata. Padayaan da ka anak. Ha? Asla prodigal son. Gabaling mamaling na asta. Ma, I'm sorry. Anak, awan tirumbe nga pagsuriyam. Akas ko na ni tiyong mo. Aday ba kita ka? Inalak ti libreta di bangko manong name kininted ko ken kuhana. Ano ito ba? Luktang. Numanot agyan. Kasi ti kadot kwartayo ken tiyong? Nagkapuking ka rita. Ha? Hamimit ganas-gasto kat, disinta mo, kadaon ti gasto mi kadidinted mo. Imbaga ni Chong mo, ngay Bangkok, tabaka kasapulom to. Di mo kasapulom, agsipod na mayat matibiyag mi. Ano na nabati, mama? 1,600,000? Okay. Kinakagabrot pangasim. Hamo mairora deta, sak akin nagan, akin account. Irora yung mama, kinakagabrot pangasim anak. Dagunak na titan samon ng isugal. Ano no, karon? Pag negosyo tayo. Pataklan tita negosyo ni Chong mo. Anak, nabatasan mong tingin mato. Ano't napasamak? Nanobtuog ka. Imbag, tasa mo nga napukaw tibiyag mo. Agbahin ko mga dakileleksyon kaya nato anak ko. Nga ti kwarta kat manghiyaw awan. No pagbalin ng isot Diyos mo. Ti sugal, awan buwak na nga sugal. Bimak ng kaman nga manulaing nga tiyempo. Bimagsak ka, kadagos. Kaya nagpamilya ka matin. Kahit ko timantahan ti apo ko. O mati seryoso ka rin di babae di biyak ko. Ni swerte. Isu ti swerte. Ti ayat na detat makuna nga nasinaw nga ayat. Taore awan kwartamon. Ipatpatig na kapaylaing. Di gidi nga babae na kinarelasyon mo. Kaya da ka lang gabutabak nang ka. Sige mama. Baliwag tumandang. Babaen ti panang tarabay yung kanyak. Panang tarabay ni Apo Diyos kang ka. Kada tayo. Sige. Usa rin tayo nga rodeta para tinegosyo mama. Tabarbaring no. Ada damay la pimintas ti biyak tayo. Yan. Yan. Mabaling ka di mama. Padaglan ti balay tayo. Tapos nalikas na kita. Nalawang at pagyanan tulig na po ko yun. Kanalawang pagyanan mi ni swerte. Talagang amid lang kahit mo ni swerte. Nimot mama. Adan na pasamak ka na kami. Anya? Manong nemi awanan ti sa balipay akid dawag iti Diyos no saan nga ti agtultuloy kuman akin nasaya at kinakaurnusan ti biyag mi. Ngamin manong nemi napasubli kon ti anak ko. Ngamin ti anak ko manong nemi kat agar arami din tinalinteg. Saan nga may kaniwas iti tao kan may kaniwas ti Diyos manong nemi ti ararami din. Ti ararami din mi. Nagkalay sa da kini swerte manon nemi ket naadanda nagkandak ti talo ng apo ko. Wan, nagtinulong dan ti asawa kani Daniel manon nemi iti pansdag na nga negosyo. Iti na duma-duma a branch iti furniture shop manon nemi. E dito, tani swerte manong nemi kaputasaan kanupay nga nakapagturpos iti college. Duwa pa nga tawen, nagbasa.
Kahit iso itati mangup obisina. Ni Jingjing manong nemi, nakapagturbos mo't layangan ti anak ko. Ito yung naudi nga anak ko manong nemi. Kahit agtab trabaho matita. Nga mamumpay ti asawa na. Anong nemi ni maminsan kat kaslasan ko patyen no lagi pa tinapalabas. Tibiyag mi, ngayon muna kini Daniel, ngayon muna nga asawak, uno ni Dani, ngayon muna nga asawak, nga tibong nga mikit ni Daniel. Iti pupusoy na, kan kapo iti panaki asawak manen, isot simanaan kanyak ti anak ko. Kaya pinatgan niya po Diyos, manong nimi, ti kararag ko nga mapasublik ko mati anak ko. Kahit napasama. Hagang ka, ngawanan, ti makunapay nga problema, kanadag sinunay. Dapat naragsak kami, awanin, iti pampanunutag pa'y nga awan, ang miyembro ti pamilya. Dahil ito'y manong nimi, ti pakasalitaak, kadagyaman ang unay, ti anos mo nga ng ornos, kalmasan nga nakinsan kang ka di detalya na iti email address mo. And thank you, ti pintas ting ka panang ibasa. Kat sapay ko mga kadag iti padak nga bibuyat at damit napintas sa comment na kada ito yung nga pakasalitaan. At ako matnaitad na nga adal kan pagsaramingan tibiyag. Tuwing nga ron bagyaman nga pagkaya mo, Nura.